Hello guys. So for this tutorial or for this video, I will explain what is the inversion of control in Spring. So yeah. So we have inversion of control, meaning this is an approach of outsourcing the construction and management of objects. So basically, sa inversion of control diha nato mag manage ang objects. For example, natay products, then ato ni siyang gi-separate with different products, for example, soft drink products, dry goods, and etc. So, kana siyang mga objects is nasulod na siya sa usa ka container. So, what we call mo na itong ginatawag nga spring container. So, ang primary function sana is to create and manage objects ug ang pag-inject sa objects, which is ang dependency injection. So sa karon nga tutorial is ato ang i-focus ang inversion of control. So first is ang pag-configure sa Spring Container. So sa pag-configure sa Spring Container is na tulo ka ways, which is first is the XML configuration file, which is muna ato ang mga legacy, itong mga daan. Then pero most pud sa mga daan nga apps is gagamit ani. So ato lang ni siyang i-tackle. Next is the Java annotations, which is nagamit siya og XML configuration as well as annotations. Ug ang kaning Java source code is purely code lang siya, wala na siya XML. So muna siyang mga modern. So kaning tulo atong ni siyang matakol sa atong course, but kani lang atong i-focus karon nga video. So how to do XML configuration? We have the first step. First step is configure your beans. Meaning, muna atong code. So, kaning pag-configure sa Spring Beans is naka-write na siya into XML nga file. So, XML file na siya. Take note of that. Next is muna yung beans. So, sa sulod sa beans na to, sulod sa atong file sa XML file is kaning nga code ang mabutang. So, natay beans nga tag. So, first in, last out na siya. Meaning, first name mo siya gi-declare, mo pa na last nga na ma-out. So, sa sulod sa beans nga tag, kay sulod na isang mga bin. So, natin first bin, kani. Second bin, kani. So, taga-bin is naa na siya lain-lain nga ID. Dapat naka-unique na siya, hindi na siya pareho. Then, napon na siya class nga gi-point. So, as you can see na siya naka-point ni siya sa ang first sa soft drink na product class, and next is the dry good product class. So i-save nato ni siya kani nga file into application context.xml. So second step is create a Spring container. So sa Spring, kung mayroon kag Spring container, it is generally known as application context. So meaning ang Spring container is also called as application context. So na ay implementations and specialized implementations, either class path or annotation config, generic web application context ug uban pa. So sa tuwang tutorial is matakol nato ning duha. But first ato ning unahon ning class path XML context. So sa class path XML context mo niyang code kani. So basically ato na siyang tawgon class path XML context, yang variable name, then new instance, then tawagon nato ang file. So ang kani atong file kaning application context.xml ato ni siyang i-save sulod sa source. The next step is ang pag-retrieve sa beans retrieve beans from Spring container. So basically pag human nato og create sa container kani pag-create sa container, ato na daing tawgon ang bin ato. So the product context that get bin. So kuha na tong bin
nga my product 1. So kaning my product 1 is dapat na ni siya sa tuong bin nga gi-declare. So yeah. So kung sa imong ID dara kani ID na siya, dapat na siya sa bins nimo. Kay kung wala, mag-error imong compiler. So kay dili niya makita ni. Next nga parameter isang product.class. Then pwede na din nimo siya tawgon ang kani or pwede na nimo ni siyang gamiton nga variable. So sa next ato nga video is ato na siyang i-tackle by code dito sa atong Spring Tool Suite. So that's it for this video.